Yung na-withdraw natin na sahod, guys. Sana all. Abangan nyo, guys. Bibilangin natin ito mamaya. Okay. Tara. Lante. Jollibee? Ha? Jollibee. Jollibee. Jollibee na lang tayo. Paano ito meron magkaibot eh? Yeah. Next time lang. Next time lang. Hindi, yakarang talaraman. Ay, yakarang magkila. Yung mga ano namin dyan, nakakasama na, RG Right Troops. Orderan na lang namin kayo. Take out na lang namin kayo sa Jollibee. So tara. Nanay bilang ng take order. Nanay bilang. What's up, guys? It's me again, RG Right. At for today's vlog, syempre, ang aking first YouTube sahod, guys. Kaya kasaya ko ngayon dahil sasahod na tayo, guys. Grabe. Ganito pala yung feeling ng sasahod. Bukod sa nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo at sasahod ka pa. Grabe, ganito pala yung feeling ng sasahod, guys. Napaka blessed tong araw na to, guys. Di ko malilimutan to. So, anyo ko ngayon, i-withdraw ko muna at nakabihis na ako, guys, para diretso na tayo ng bangko. I-withdraw na natin yung ating sahod. So ayun, kaya pala sasahod na ako, guys, dahil na-reach ko na yung $100 na threshold ni YouTube at na-receive ko lang yung Google AdSense pin na. So ayun, guys, sasahod na tayo ngayon. Maraming salamat. Panoorin mo ito hanggang sa dulo para malaman mo kung paano ako nagsimula at i-share ko sa iyo mga ginawa ko, kung paano ko na-reach yung mga requirement ni YouTube at kailan ako na-monetize at syempre kung magkano nga ba ang aking sahod. So ayun, tara, samahan nyo ako, guys. So ayun, guys, tara. Ando na yung mga kasama natin na mag-withdraw ng ating first YouTube sahod. Naantay na tayo, guys. Ayun siya, oh. Tara, guys. Woohoo! Ha? Tara. So ito pala yung nakakasama natin, guys. Matagal na nating nakakasama sa vlog to. Sulit natin na Troops, RG Right Troops. Shoutout kay Ariel Reyes. Thank you. Tawa yan, diba? Oo. Tara. Ha? Dadaanan pala natin yung isang kasama natin na RG Right Troops, guys, para sama natin sa abay, Talimanig Valley, nalagar ko. Ayun, guys, tara. Par. Ayun, guys, andito na tayo sa Land Bank. Dito tayo maglalabas ng ating first YouTube sahod. So ayun, guys, andito na kami sa Land Bank machine. At nakarating na kami. Ito yung mga kasama natin na solid RG Right Troops. Lagi natin nakakasama sa mga vlog natin. Andito sila mga guys. So ayun, mag-withdraw tayo sa wakas. Sobrang atat akong makuha yung sahod, guys. Tignan yung gulong namin. Sino pa ba? Birit mo ba? Yes, guys. Abutaw. Atat. Yaran eh. So, pangulit siya. Yo, bago mag-withdraw. Sige. Ha? Sige pa.
Napakahirap pa sa lontang laikin. Nakikilong tuyo. Iya pare. Pero tagang Urbis Tondo. Pero kung taga Rubis Tondo. Pwede kami bayista. Nasa par, sige video. Jangan entertain murah, tapang man bibidro para. Jangan jempal tadi video mak jaya. Oh, juga ibu nya. Apa ta? Kami mga lipon. Simo. Ha? So yan guys, ayan sila oh, magwi-withdraw na sila. Anda on. Ito yung pag-withdraw no. Okay. So dito kami ngayon. The first is yan yung mga sasakyan namin. Ayun na pala guys. Yan oh. Uy. Kaway-kaway naman dyan oh. Okay. Kami rin, kaway-kaway dyan oh. Kini, ito eh. Kinti camera to eh. Buang, sana uy. Matagal pa ba yan? Gusto ko na mag-Jollibee. Oy, Jollibee na ako dyan. So yun guys. Wala natin guys. Dito aja, maliwawa aja oh. Sana all. Naka. Ayun guys, ito yung na-withdraw natin na sahod guys. Sige par. Vlog. Sige par. So ayun. Ito yung na-withdraw natin ngayon. Tuwang-tuwa yung mga katropa natin. At may nagsasabi na mang-inasal na daw. Sana all. Wow. Saudo. Okay. Tara. Lantay. Jollibee. Ha? Gabili. What? Bro, what are you talking about? Gabili. Tara. Lantay. Jollibee. Ha? Gabili. Jollibee. Gabili na lang tayo. Panto rami orang makibot eh. Ya. Next time lang. Next time lang. Hindi, yakan ng talaraman. Ay, Yakan magkila. Yung mga ano namin dyan, nakakasama na, RG Right Trucks. Orderan na lang namin kayo. Take out na lang namin kayo sa Jollibee. So tara. Nanay talabi lang ang take order tar. Few moments later. So ayun guys, after a few hours andito na ako sa bahay namin. At madilim na siya guys. Dahil medyo natagalan kami. At napaka saya nitong araw na to. Grabe, super enjoy talaga guys. So ayun, ito na yung pera na na-withdraw natin kanina guys. At papa, sana all ka na lang. Sana all. Dahil sumahod na ako guys. Ayun. At guys, buwas na. At syempre, maiba tayo ng usapan. I-share ko na sa inyo kung kailan nga ba ako nagsimula at kailan ko na-reach yung mga requirements ni YouTube. At syempre, ang aking sahod kung magkano nga ba. So ayun, nagsimula akong gumawa ng aking YouTube channel noong June 28, 2020. At nagsimula rin akong pag-upload ng mga vlog, mga videos no September 14. At na-reach ko yung mga requirements ni YouTube na subscribers at 4,000 watch hour ng March 28. So yun, nag-score na yung mga napakasaya ng araw na yun kasi napakahirap kumuha ng mga subscribers at mga viewers guys. At syempre, sumunod nun, pagkatapos ko ma-reach yung mga requirements ni YouTube, ay nag-apply ako kay YouTube na ma-monetize yung aking YouTube channel. Sa ako naman, na-approvean ka agad guys. At pagkatapos nun, hindi pa natatapos yung aking mga requirements ni YouTube aking gagawin. Kailangan ko pang ma-reach yung $10 na threshold para makapag-request ng Google AdSense para dun sa ating YouTube. At na-reach ko na nga yung aking $10 threshold pagkatapos ng ilang buwan. At sumunod nun, nag-request na nga ako ng Google AdSense pin. At naka-apat akong request at di yun dumating.
So ang ginawa ko guys, nag-manual verification na lang ako para ma-identify yung aking address. At yun na nga, pagka-identify ng aking address, nakita ko doon, na-reach ko na pala yung aking threshold na $100. So pwede na akong sumahod doon guys. At yun na nga guys, pagkatapos ng 2 days, nag-email sa akin si YouTube na na-send na yung aking sahod dahil nalampasan ko na ang $100 na threshold. Ayun guys, so ayun, nakuha na nga tong pera. Ayun, napakasaya. At enjoy, kailangan talaga enjoy para mas hindi mo maramdaman yung mga ginagawa na pagod. At mga kapwa ko, small YouTuber dyan, huwag po tayong sumuko, tuloy lang habang may panahon pa, may pag-asa, tuloy lang, huwag tayong sumuko. At darating din sa atin yung point na atin din ng araw. So ayun na nga, akin tong araw na to, kaya mapapasana out pa na lang. Sana all. 2 beses na yan! At syempre, tips ko din sa mga balak na magkaroon ng YouTube channel, dapat talaga disigido ka. Number 1, disigido ka. At syempre, pag mong gawin motivation ang pera, kailangan kung gusto mo mag-vlog, dapat masaya ka. Yun lang. At syempre, ito yung inaabangan ng lahat, kung magkano nga ba ang aking first YouTube sahod. Ayun na nga guys, ito na nga ang aking YouTube sahod. Hindi siya ganong kalaki at napaka-blessing na sa akin yun dahil small YouTuber lang ako guys. So ang aking sahod ay 8,200 po guys. Napaka-blessing po talaga. Maraming salamat po sa amin. Siyempre, bago ang lahat, bago matapos itong aking vlog na ito, maraming salamat po sa mga sumuporta ng aking YouTube channel at mga aking mga kakilala dyan. Hindi ko na kayo babanggitin. Maraming salamat. Alam yan, kasama ko kayo palagi. Maraming salamat sa mga RG Red Troops at siyempre sa mga subscribers ko na nag-subscribe sa aking YouTube channel at mga nanonood ng aking mga bawat videos. Maraming salamat po. Kung wala po kayo, wala po itong sahod ko guys. Wala po ito. Grabe, napaka-blessing po talaga. Maraming salamat po. At sana patuloy niyo pang suportahan aking YouTube channel. Maraming salamat. Thank you very much.